Namara para mga barkada, welcome sa ating panibagong lakwatsa. Kung bago ka pa lang sa channel ko, rapaduin mo ng subscribe button and syempre ring mo na rin bagtingan para kasama ka na sa Namara para Notification Squad at para parati ka updated sa ating mga bagong videos. At ngayon, samahan niyo ako maglakwatsa papuntang Batangas. So pupunta tayo ngayon ng Batangas, pero ngayon dumaan muna tayo dito sa laundry. Kung nakikita nyo, nakapag-teleport na agad tayo. Ready for action na naman tayo. At syempre dumaan tayo dito sa laundry kasi meron tayong binili from Lazada. So ito na yung dalawang battery niya. Charger, yung unang makikita mo. USB cable, so dalawang ganito. Kompleto yung package na nabili natin. Let's proceed to our lakwatsa. So nakababa na tayo dito sa turbina. Kaya pala ako pupunta ngayon sa Batangas kasi may nagpapagawa sa akin ng VTR ba para sa kanyang trabaho daw. So, isa na naman tong step up project natin. Kailangan natin gawin. Tatry natin kung anong kahinat na nito. Ipakita ko sa inyo mamaya. So, ngayon meet up muna kami sa Jollibee. Let's go. Sa Jollibee lang. So ayan, nandito na tayo sa Santo Tomas at na-meet na natin yung ating client. Nag-tricycle ba tayo? Saan tayo? Saan? Iyan! So, mga kada, meet Jen. Hi Jen! Hi! Nandito na kami. Nakarating na kami sa aming paroroonan. Tali, ito pala si Jen. Kapatid siya ng aking kapatid sa labas, si Mau. Nakapunta na kami sa bahay na to, pero nung una di pa ako nag-vlog eh. Vlog-vlogan pa lang. Dati kahoy lang to, ngayon payaman. Payaman na, payaman. Eh po, good evening. Ay, good evening. Gandang araw. Hello! Hello! Sophie! Sophie! Ano? Sophie! Ivy! Ivy! Sophie! Sophie? Yung kubo dati, na walang-wala. Ito, nako naman. Konkreto na yung sahig. Kay Junjun. Hi Jay, kamusta ka dyan? Ayun, maitim pa rin at maliit. Boy, baba ka dyan, boy. Kakain ka na? Kakain ka na? Uy. Sarap. Sarap ng buhay di probinsya. Pag kami matitikman mo yung purong pagkain. Pag pag may kutsara kasi malalasama yung kutsara. Huwag kang titingin sa akin. Metro by T-Mobile helped me not only financially, but also made me a better person that I am now. So punta kami sa another location ng aming pagsusutan. Kasi syempre hindi naman dapat dun lang. Dapat dapat maging creative tayo. We should be creative. Para na maiba, para sa iba. Ha? Ba't ka lumingin sa likod? Kala ko si may aso eh. So dito dati, dito kami naglalaro ni Mau nang maliliit pa kami. Ngayon lumaki na ako, si Mau maliit pa rin. So nakikita niyo ba itong punong to mga kada? Malamang oo. Ang sarap, ito yung parang typical na kapag uwi ka ng probinsya, yung iniisip mo na sa ilalim ng punong kahoy, malilim, which is true. Tingnan niyo naman. At yung hangin, mapresko. Yung hangin dito parang mamasa-masa eh.
Batangas pa lang to, sa ibaba kasi ito ng Tagaytay. At syempre malapit tayo sa Makiling. That is Mount Makiling. Alam niyo ba ang history ng Makiling? Well, di ko masyadong saulado, kaya di ko naikwento. Ang sarap-sarap, boy. Woo! Ang pinakamalaking punong kahoy na nakita ko dito. Century na to, ang punong kahoy ay kapag singlaki na ng naiyakap mo na siya, yung di mo na siya mayakap, ibig sabihin niya nasa isang daang taon na yun. Tulad dito, parang kapag nakapunta ka ng probinsya, ayaw mo na umuwi sa Maynila. Kasi this is life. So medyo nagkaroon kami ng change of plan ni Jen. Kasi yung una namin shoot, nung habang nagnanarrate siya o na nagkikwento siya, is sa kubo, sa bahay nila. Ngayon nakita namin yung scenery dito. Siyempre napakasarap nga sa mata at nakaka-chill habang nagkikwento. So napag-isip-isip namin, nandito na lang kaya siya magkwento. Ready ka na ba? Oo daw, sumagot siya. Wala, hindi pa, i-memorize niya pa yan eh. Sorry na. So ang oras ay ganap ng alas 3 ng hapon. Sarap dito, nakaka-relax. Yan para matutulala ka na lang bigla. Hello baby. Hello baby. Baby. Hello. Come here baby. Come here. Baby. No. I mean, okay na yung ganyan na angle. Tapos dito sa'yo lang ako titingin. At nakita kita sa tagpuan iba't Wait lang, parang nawala sa isip ko. Sabi ka pag ready ka na ha. Sige. Ready na ako. at tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo. So yun, okay na yung shoot namin. Okay na ba tayo? Uwi na. Saan na tayo pupunta? Uwi na. Uwi na tayo, ang bilis naman. Antayin ko pa nga si Mariam dito eh. Hindi, hintayin lang natin si Ate Mariam. Pero baka umuwi rin kami ng Kalamba after. Angas naman. Apit. Yeah. Bye-bye. Sige. Nung maliit ka ba, nagbabay ka na? Di hanggang ngayon na maliit ka pa, nagbabay ka pa? Hindi na. At tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo. 4:50 na ng hapon at sobrang lamig na dito. So inaantay na lang natin si Mariam, sunduin tayo dito. At after na makapunta siya dito, diretso tayo sa Laguna. Ang pinaka the best sa kape, kung di nyo natatry, na creamer is hindi creamer, kundi gatas. So bata pa lang ako, mahilig na ako magtimpla ng kape na may gatas. Yung Bear Brand or Nido, ang sarap. Nescafe Gold. Ito ang kape ang gusto ko. Nescafe Gold na may gatas. Babangon ka. Sarap! Ang oras ay ganap ng alas 6:15 ng gabi. Di pa nga tayo natutunaw, meron agad lumabas na bagong pagkain. Ano ga-aray? Hindi ka nga lume. So update mga kada, 8:51. Wala pa rin si Mariam. Pero lalabas na tayo. Kasi umalis na rin si Tita at si Jen tulog nga. Antay na lang tayo sa Santo Tomas Market. Let's go. So, andito na tayo sa Santo Tomas Market. Pero di tayo dyan mag-aantay kasi out of way sa susundo sa atin. Doon na lang tayo sa may 7-Eleven. So,
Wala pa chat ang boss yam natin. Antayin na lang natin siya doon sa 7-Eleven para mas maliwanag. Sa alanganin kung sa market tayo. May tumatawag. Hello, boss yam. Dito na ako. Saan ka ba? Sa may Caltex? Sa may Caltex ba? Saan ka ba? Tumawid ka ba? Ay, ayun. Nakita na kita. U-turn ka. Akala ko dito ka. Yun. So, ando na pala siya. Dapat pala din tayo tumawid. Okay lang ba? May daanan tayo? Sa Maya pa exit lang. Ano? Kukunin ko yung ano eh. Yung tools ko nasa kapatid ko. Okay na tayo. So, drive muna tayo. Drive safely. Let's go. So, nandito na tayo sa Maya pa. So, nandito na tayo. Sakboy. Sap. Tuloy ka. Hey, di pa tapos ang Christmas, boy. Ano pa tayong regalo? So, dito tayo nakatira nung nasa Kalamba tayo. Christmas pa rin. Kaya pala may regalo pa ako. Anyways, ito lang yung pinunta natin dito. Ito kami. Ingat. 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 Salamat, brother. Sige. Sukat exit. We're heading to Black Market Vape Shop in Parañaque. Wait for us and I'll get my vape. So, andito na tayo sa ating pinakahuling mission. Kasama na natin si Boss Yam. At titingnan na natin yung setup natin na binilid na kanina. Balik sinundan na tayo ng video ni Mako. Ha! Ito na yun, boy. Hold up to tuwan! Oh, sabi mo, hindi kasama si ano? What's up? Where's Mom? What's up, boy? What's up, boy? So, nagkita-kita kami ng mama mo. Nagkita-kita kami lahat sa video. Si mama mo, si Jan Tapos. Ito po yung panganay, ay pangalawa yung anak ko. Woo! Parang ang usok dito. Mukha namang vape shop to ah. Check na natin yung bibigay sa atin na vape. Bale, ito. Mind you people, itong setup na to is sponsored by Black Market Vape Hub dito yun sa Parañaque. Kaya naman kung mahilig ka mag-vape, kung gusto mo yung mga solid at legit na setup, nandito yan. Marami kami dito. At ito yung, papakita ko sa inyo, ito yung B-roll nila. Bale, ito na yun. Retro looking. Ayan o. Retro looking na ano. Nova. Tapos yung Ati Fuel. Bibigyan ko kayo ng isang video na malupit ang review nito kahit di ako masyadong maalam sa vape. Papakita ko na sa inyo. Pero right now, try muna natin syempre. Try tayo mag-tricks. Unang hipak. Nag-adjust na naman ako. Bali 90 watts kasi ito eh, bababaan natin. Thank you Black Market Vape Hub of Parañaque. So na yung mga kada nagawa natin ng simpleng video kasi unlimited naman to eh. So bibigyan natin ng malupet na mga video tong Black Market Vape Hub dito yan sa Parañaque. So kung bago ka pa lang sa channel ko at malapit ka dito sa Parañaque, it's time for you to visit this hub because it's really convenient and maraming ka pang pipilian. So bali may kanina may mga bagong items na dumating pero dahil sa sobrang umuusbong na nga at payaman tong vape hub na to, nawawala agad yung mga unit na yon. So pag nag-post sila, advice ko lang sa inyo guys na PM agad. Mag-PM ka agad for reservation. Walang bayad-bayad ng reservation, di ba sir? Sir? Wala, boss. Pre, maraming salamat. Ansare. So it's time for us to go home. And that will be all for today's vlog. Maraming salamat. Sir Ragong Vlogger Jude de los Santos. Dito maliwanag. Peace out.